Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng hipon na pinakuluan sa soft drinks na Sprite or 7-Up. Itong soft drinks na ito ay magkaibang brand, pero halos iisa lang ang kanilang lasa. Ito ay non-caffeinated soft drink at may flavor na lemon lime na may tamis na swak, lalo na kung ito ay kasama sa pagluluto ng hipon. So tara, simulan na natin! Ang kakailangan nilang natin dito ay hipon, Sprite or 7-Up, garlic, butter, oil, salt, and pepper. First, kailangan natin dikdikin ang garlic. Set this aside. Sa hipon naman, kailangan natin gupitin ang kalahati ng ulo nito at ang tail. At ang mga legs nito. Sa isang pan, ilagay dito ang Sprite or 7-Up. Boil this for 5 minutes. Habang nagpapakulo tayo, sa kabilang pan naman, ilagay dito ang butter. Dito natin pipirutuhin ang garlic. Keep stirring them para pantay-pantay ang pagkakaluto nito. Off the stove. Then after 5 minutes na pagpapakulo, ilagay na natin ang hipon. Huwag natin ito lagyan ng takip at hintayin matuyo ng konti ang liquid. Then add the salt and pepper. Boil them hanggang sa ma-absorb ng lahat ng liquid. I-transfer ito sa butter at garlic na ginawa natin kanina. Turn on the stove over medium heat at lutuin ito for 1 minute. And now it's done! Our 7-Up or Sprite shrimp. Hi guys! Kain po tayo! Titikman natin itong Sprite or 7-Up na hipon. Wala tayong kanin today. Pero it's okay. Tignan natin. Ako. Ito yung gusto ko eh. Yung sinisip-sip yung balat. Pero wag natin kainin yung balat ha. Sinisip-sip ko lang siya kasi doon yung lasa. Doon nag-i-stay yung lasa ng shrimp at ng 7-Up or Sprite. Ang sarap-sarap niya. Ito yung pinakamaliit na hipon sa batch na yan. Ito pa yung nakuha ko. Alam nyo, may napansin ako kasi kapag niluluto natin itong hipon na may sugar, salt, kapag sinisip-sip natin siya, doon lang yung may lasang sweetness sa balat. Pero pag kinakainan natin yung mismong meat ng hipon, wala na siyang tamis or lasa. Mismo, lasa na lang yun talaga yung pinakamit ng shrimp. Pero kapag niluto natin yung binabad natin sa pagpapakulo, itong shrimp sa 7-Up or sa Sprite, grabe, sobrang kapit na kapit yung sweetness ng soft drinks dito sa shrimp. Pati yung loob niya, pati yung meat ng shrimp, nandoon talaga yung, alam niyo yun, Pinoy na Pinoy yung lasa, yun yung gusto natin, diba, na medyo matamis ng konti. Tapos nalagyan pa natin siya ng pepper na hindi naman talaga masyadong maanghang. At pero, nagpa-add din siya ng flavor dito sa kabuuan ng ating meal ng 7-Up or Sprite shrimp. Ang sarap. Yun na nakita kong difference kung lulutuin natin yung shrimp with the soft drinks or kung lulutuin natin yung itong shrimp with the sugar. So, ang laki ng difference niya. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.
At meron din po ako marami pa nagawang mga recipe na gawa sa hipon. And if you want to watch that video, please click the link in the description box. Bye-bye po sa inyo lahat. At kung meron naman kayong recipe request, pakitype lang po sa comment box below. You can also follow us sa Instagram, It's More Fun in the Kitchen, at sa ating Facebook page for live cooking and update. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Salamat!